Ay, parang hindi ka na bibili. Yan, tingnan natin dito sa naghuhugas. Seryoso. Oh. Yo. Ayos. Seryoso yung naghuhugas. Nakapaapa yan, partid. Yan, nakapa. Sinugasan. Tulong si tita niya, Tita Migan, kumare. Ano? Bidang. Bidang. Yung nagpangalan Bidang. Garot. Yan, tuloy-tuloy yung paghugas. Balik tayo dun sa barracks. Mag-edit para may pang-upload. Aten po, nag-change up outfit na tayo. Kasi di na mag-apak-apak dun sa putik. Tutulungan kay Kuya Arnil maglagay ng poste. Nakatapos na si Kuya Arnil mag-anilyo. May dala ako dyan na steel hook. Tulong sana kami ni Kuya Arnil maglagay ng stirrup. Kasi tapos na. Bali, gagawa na lang kami ni Kuya Arnil nung nung sa poste. Antayan si Kuya, papa ni Chinchin. Patuloy pa rin sa paghakot ng hollow blocks. Yo, Kuya! Amuay. Kape, Kuya, yan kape. Kuya Arnil, butol ng alambre. Amo na di so to? So, parilya. Gawin ng parilya. Tatay. Butol ng kahoy. Ayan po, nagawa na kami ni Kuya Arnil ng parilya. Amo! Matagal na tong itong steel hook na to sa akin. Ito pa yung gumawa kami dun sa center, sa barangay. Hindi. Yang tertubul. Kare.
Yawan ng pagkulis. Ayan po, tapos na yung parilya para dun sa puste na to dun sa ano pinukay namin sa akin kanina. Ayan. Tinikman ni Chinchin yung niluto ni tatay. Ano? Ano? Paano yung kamay? Okay, kasi nandiyan naman lahat ng recipe. Oo. Char. Ano? Ay, baka ano na yan? Adi kaya pinagprito? Sa iba baga pinapakuluan? Yung pinakulaan din yan ni tatay. Pinakulaan din yan. Pinalambot mo tayo? Oo, tapos Dito, pinatigas mo ulit. ininit niya. Oo. Ininit niya. Kakain tayo? Siyempre. Yan. Sabay yung dalawa. Amoy. Lasang ano? Noodle fight. Lasang ano? Lasang pancanton. Isang noodles. Noodle. Oops. Amoy. Ay, masarap yan sa kanin. Oo, naghahanap pa ng kanin. Lalagyan ng kanin. Yan natin ng kanin. Sige. Amoy. Wala pa marami kanin. Dahil sura. Bakit? Hindi nakalak. Yan. Sasalo-salo yung dalawa. Dagdagan pa natin. Sapa. Parating din ako sa tsara tayo. Amoy. Amo na talaga. Amoy. Baga? Malupit. Sige. Makita ko lang kayong kumakain. Nagugutom na rin ako. Hindi yung sabi mo, busog na. Eh, kain lang kayo dyan. Yan, kain dalawa. Umupo ka na, Siskin. Para tuyo-tuyo siya. Oh. Ako tuloy, gusto ko rin yan, yung may sabaw-sabaw. Hindi ko siya pinapatuyo. Ano yan?
Nilalagyan ko siya ng itlog. Puti kasi yung ang una, chin-chin nakita ko. Chin-chin. Si Kuya nag-ano. Amoy. Ang una talaga, tatlo na. Tatlo na. Yarnil. Baka gusto niya pa. Namitan ko na. Talaga namit ka. Ano? Ano talaga? Sarap na may sprouted. Sprouted. Oh, yalo. Tugi. Yalo sa... mga kanina. Hindi pa na namin. Masarap ha? Kung mapunta ka sa Manila, sa mga mall. Di ba so? Kitang inintag to. So, bibili pa muna sa noodles. Tapos binubusan ng mga sauce. Yung ano yun, toasted Noodles. noodles. Sarap. May gulay. Tadadat, tat, tat. Amoy. Hello, huwag ka magsilos ha. Tilo! Tingnan mo, Tilo, yung dalawa. Bakit silos ka? Tingnan mo. Ayan. Oo. Ay, tumama na. Paano yung tama? Yan. Ano ka tatay? Nagpaubaya na yung matanda. Nagpaubaya na. Ang matanda kalabaw. Ay, yung gurang pala. Nagpaubaya na. Sige, kain ka lang dyan, Chin. Sarap ano? At dito na tayo kay Kuya Arnil. Ano, kasata na? Ano? Parang di tayo talaga yung battery ko ah. Nakalimutan ko yung charge ng battery. Yan ha? Kasata? Ano po, kainan na. Ano, dadalhin ko na lang ng kanin. Ayun po, kainan na at maya-maya katapos kain, painin, may pupuntahan kami ni Kuya Ratso. Ganito lang muna yung vlog ko, kainan. Kain. Oh, Dalan ko na lang siya. Dadalan ko na lang. Mulawin. Kain na. Mulawin. Mulawin. Dami ng mga pangalan dito ah. Si Mulawin. Si Atlin. Tuloy. Yung sa Jimmy, yung pelikulang Mulawin. Mag-ano na sana? Sid, Ano yan? Ano ba talaga yung kantita? Hindi ready magkitere. amunahan. Ay, yung mag-electric pa na lang yung iikot. Lagyan tayo ng sardinas. Ganun lang yung ano. Isda. Tayo ng ano, sardinas. Sardinas, masarap nga yan. Ay, parang hindi ka na bibili. Yan, tingnan natin dito sa naghuhugas. Seryoso. Oh. Yo. Ayos. Seryoso yung naghuhugas. Nakapaa pa yan, partida yan. Nakapaa. Bakit kasi yung chinelas? Sinugasan. Bahala na. Tulong si tita niya. Tita Migan, Kumare. Ano? Bidang. Bidang. Yung nagpangalan Bidang. Garot. Yan. Tuloy-tuloy yung paghugas.
Balik tayo din sa barracks. Mag-edit para may pang-upload.